Welcome to the channel of... So hi Hi guys! guys! Welcome to the channel of Linga Linga Production. Hi! Guys, welcome to the channel. Kami di ay ang Linga Linga Production. So naami karon bag-o nga video. So kay bao mo mong unsa lantaran ni Diba mo guys? Lami dyan specials dyan. Makaang specials ka. Ay, kaya di ay. Kamu lang, nakingin mo kayo ibutan sa naman. Gamay na lang dyan. Kanya kayo naman ako. Ibutan na lang sarap eh. Palalas. Ah, kasabot ako. Magbutang sa mali. Siguro nga ito. Magbutang ko siguro tag diri. Uy, ano? Hindi ba? Ikaw. Palulog. Ganito man gulan ko ano. Dagang Gamay ra ang kuan. Siyempre gamay ra Pero, dagang na tabi para walang kayo. Guro na. Buka taon. Naburo na ako. Buka taon. Imo man isun lang good bro. Anak, ano ka? Lami. Ano pa ba May niya? upuan. Ano pa ba na? Bawal din ako din. Sana may mo oy. Dito mo mag-angay-ani. Buot ba? Oh, no, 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 no. So guys, humanamig himo jod. So mao rin ni siya resulta sa among gihimo nga ang dynamite kuno ni, ang bot ng dynamite ba kuno ni. So shout out din ako ang friends nga nagtanaw sa among video, si Lang Lang, and then sa si Franz Ivan Ralios din, sa Crishaly De Dios, also sa akong kuya
Friends Bibi Baltasar. Thank you! Shout out to Daiko Ricardo Jones. Shout out Daiko ni Melchor kay mintan ang na siya karon. Amo po kagi sa subscribe. So what's up mga kalingaw? So pa-shoutout na punta. So pili mga shoutout nato, mga solid na supporters sa Lingaw Production sa ako channel Chat Padayaw. So guys, laos lang tag suporta para mo grow up pa ang among channel. So sa mga Bisaya nga proud bisdak nga among gihimo sa inyo mga lingaw-lingaw. Kaya lang mo ka wow pag-share sa among video o like. And nanapod ka, so nagtanaw na pod ka. Ayun lang nakalimti pa subscribe sa pulang kwan diha. So shoutout diha ni Tibo Kahipo na solid supporters nato sa atong YouTube channel, sa Facebook, o kay Jane Pernites na karami mag-share sa among mga video. Salamat bay nimo na atang inapod ni para naanapod kay video na share tas Selfishes Filipino sa TV channel niya guys. So ayan, mga supporters sa YouTube channel. No, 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 no. Shoutout po sa mga karami na nasuporta sa ating channel. Lingaw channel match sa mga kalinaw. Kini ang Lingaw Productions. Ayaw lang mo kawaw o supportahan mi para mo grow up pa ang mga Bisaya short film. Wala pa ka lagi na mo! Ganda, bakit guys? Handa na! Ang ina, iuwi ng vlogs. Para suga. Ibutang-butang ka. Oh, no, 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 no. Sama ni Mimi pagod! Pagod! Liwat dito, pagod! Nagsikan naman din. Oh, no, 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 no.
May naluto. Ha? May minutuan ha? Di kami. Tambok kayo. Isa to yung nakakuha sa hindog ng kuwan. Lumod ha? Ako. Bibili naman. Wala akong tubig. Ganda. Atak, atak. Pasok, pasok. Ito ka. Dati nila ito. Gilood, gusto ka eh. Naglalag mo ho. Yaya. Ginagawa mo. Mag-share ba? Kutsara ko na. Okay, natanggal yan. Dilig yun. Bidli naman. Ang with cheese niya, nagkamantika. Wala ako. Lang ini mo. Bay, ano pag-expect nga na kay maayong sudan pag uli naman sa inyong bahay kay si Mimi, mawaling nilutuan, pagod kayo. Pagod pa. Pagod. Luta guys, Pagod ka na. lingaw-lingaw rata. So, sabi Mimi kaon para mas lingaw ko. Tanaw. Udah magsabay ka mag-break na. Palit, balik kami ini. Tag-5. Gusto ka Hindi, nga kay Crisis na mo tag-biting o sa tayo namin. Order me guys, so Mimi deliver meet up lang muna. Meet up lang. Make up ko na make up. Make up, up, yung parlor.
karon dire. Pinakagwapa. Mao na nag-sponsor Nasa. ka. Mao na nag-sponsor ako dito sa pagpapagawa sa kanila. Kasi sa Wow. tawa na kagwa pa sa akin tulog ate. Oo. Hindi siya pakita. Mura ba si Ay, Maria? anak pa lang sa kamot. Wala, lupad na may. Mura si Liza. Liza Sagera. Inom pag Sprite. Mo na yung Sprite na mo nga tabang. Kung ganahan mo guys, request lang mo ko kung masaya among subo sa tulog para buhaton ko nila. Injo ko kwarta. Dapat pag may ginagmay nga sponsor ba? Ngwarta di ay. De, amo na ibaligyan, palito ninyo kay para napumihi mo. Kung magpalitson mo, baboy, kami na malitson. Tingnan lang ni. Yes, precious. Sagda po na ni, wag gyapon buot. Wala kayo ba nilap chicken eh. Gawas ng green. Magbuot, kung paguda ka. Bagod pa, noto. Guwapa man. Kasi may mukhaon ano eh, bigli naman. Sure. Ay, dagod pa salig. Salig na oy. Azaw. Sunod ani, asa na ba? Ah! Gracia. Busog. Busog ang bulis pinagod ni Mimi. Mars ni Mimi. So kahuman kaon mga pahuway pila ka minutes. Kung gawas mi sa balay kay init kayo nya mangita mig kuan, mangita na mo mig prutas para napid may kalinaw Ito na ninyo. kami sa among asyenda sa Kakawan. Nagtumi sa sinda nila ganggang karon ang harvest mi. Harvesting. Ang inyong Lami. kuan, ang inyong pinyahan. Wa pa. Oh, sa mga hunang punto, Napipinya. Ano ba? Ah, Sa inyo. Sa mga bukid. ang bukdok. sa Dubai na pinyahan ang natuon karon. Sa Kambokdo. Tambok. Sa kuan ay sa Ako Victory. ito. Sa ML Victory nga tumi sa Victory Bukid. Katawa ang asyenda Sa sa buo na to. Sa ilag og ML, nga tumig victory. Manusa po na yung suksukon. Ikat-kat na lang. Pagilaya po. Bye ni Rika Malagirl. Yeah, pero bigla naman niya eh. Kadugayan. Mimi, ikatulo naman ang ano. Kumapan eh. Kaya lang, nanti giap pati. Muna ni, giapil man mo. Katulo ka bak. Arang ka, tilong mo dyan kayo. Ang kinanaan. May ato bangar ba? Gani ako kadapon na. Ah, focus sa after yo. Di, ay layo ra. Uy, tubig ba? Ihat ay sige. Bidli, lagi tao. Pero lagi ang gol. Bidli lang. Nga may cheese na pinutika. Sa sobrang kalamig. Saman na mo lamig. Gracia. Bidli na to. May palihog ra kog pangutang ato usa ka case nga. Sige. Ay na nga Ambot na po kahatay. Kaya Mariada, mangko. nabay pa utang bitaw ambot. Pangutang ko noong dahil shalon. Kadang kuan. Tulo ko na mi. Pwede na bitaw ko pa ko. So naapay nakabilin. Duha na lang. Duha ang panalang ni inyo na lamang ni. Kamo na bahala kung usaon ni ninyo pagtunga-tunga. Hindi mo. Iguan ni ninyo. Oh, no, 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 no. Ginagawa mo. Eh, bago lang to ang anak ng kamo. Oh, no, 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 no. Ginagawa mo. Oh, kami ang pinoon. Kanang Noon na lang. alam puwas si Jara.